Juicy Cat Juice by Jessie. Yung inap yan. Sa sobrang sarap ng black coffee, may dark roast at light roast beans. Parang sumasarap na lahat. Nescafe Classic, ang black coffee na pinakamasarap sa napakasarap. Promise me, hindi ka mabibitin. With Bank 88, hindi ka mabibitin sa laro. Kasi secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte. Bet88.ph. Alright! Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panakan sa Flanax from Taisho. Sarap pag road trip. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Sobrang sakit. Panakan sa Flanax from Taisho. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Also available for teens. Mula noong hanggang ay patuloy tayong mababalitan magpipikuhan sa bawat mamamayang Pilipino. Ito po ang DCML Ocupatrosecchi Strength sa palitan sa public service. Hindi nag-crash dun sa resos niyo for a while? Hindi pwede. Okay, no worries. Thank you, bye. Sino nang tawag sa'yo? Saan mo? Kasi, Juan. Huwag mo nang sagutin yan sa tilo. Kalimutan mo na silang lahat. May masamang balak yan sa'yo. Huwag mo sagutin, ha? Sumagot ka, Santino! Ano? Nagilan niyo si Santino? Wala akong. Sinilip na rin namin sa mga dating tambayan. Wala kang. Hindi rin sumasagot eh. Sandali. Subukan natin baka sakaling sagutin kapag ako tumawag. Nasaan ka? Yes, Stella. Tapos naman telephone niya. Kanina pa ako tumatawag sa'yo, hindi ka sumasagot. Kaya ginamit ko na itong telepono ni Teban. May mahalaga ako sa sarili mo. Nasaan ba ang ibang buhay mo? Pinahahanap ka ni Mayor dahil tinangay mo si Erika. Wala akong pakialam. At wala akong intensyon magpakita sa inyo. At kay Mayor Berto. Ayos ako dito ni Erika. Easy, anak, easy. Hayaan mong tulungan ka namin. Hindi. Hindi ko kailangan ng tulong nyo. Santino, makinig ka, anak. Dahil sa ginawa mo, pinagpilitan kami ni Mayor. Pinapupok kami sa matawa niya. Mabuti na lang natatakas kami. Ano? Hindi magdadalawang isip na patayin ka ni Mayor kapag nakita ka niya. Kaya kami nagtatapon na rin eh. Anak, pag-ingat lang tayo sa isang lugar. Pagpalakas tayo, kapag pagpalakas tayo, balikan natin yung mga girero na yan, ha? Ha? Anak, alam mo, kailangan ka namin at alam ko rin na kailangan mo kami. Kasi pangalan mong buhay mo kapag hindi mo kami kasama. Anak, isipin mo si Erika. Kasi pangalan mong buhay niya. Magtulungan na tayo, anak. Ha? Di po ako siya. Andito po kami sa madaling tanay. Kami ang dami street. Dito tayo magkilay. Ayun. O sige na na. Huwag kang umalis dyan, ha? Papunta na kami. Narinig nyo? Ano ba yung hinihintay natin, tara?
construction. Kailangan natin sila. Yung even mo kung anong ginawa nila sa akin, nung iniwan mo ako doon, nasa mo. Nung umalis ka, hinose nila akong, tapos pinatagos ako kay Pa. O, tapos anong ginawa niya akong mo? Nakipagkasundo ka na para magkitauhan sila. Sure ako ngayon, inutusan niya sila para may gawing masama sa'yo. Sasagutin mo. Mahalap sila. Pinagkatiwalaan ko sila. Ginawa ko lahat para sa kanila. Tapos ito lang susunod sa akin. Kasalunguhan ko pag nila. Kailangan ko makulong sa pollution. Ganito pre, pinakain sa deposition ko kanina, Remy Rivera. Ganito? Oo, gusto ko siya makita. Papasunod din sa mga mas pinibigay mo ang para sa akin. Nakakayang ba kayo na mas mataliwas ko yung dalawa Remy Rivera? Isang trip ako pagsabi. Pinahawakan tayo sa dito. Hindi na natin tuluyan yan. Sins of the Father. May mga kwentong sadyang hindi makakalimutan. Mga istoryang masarap balik-balikan, tagos sa puso, dahil totoo. Kaya simula ngayong Agosto, muling mapapanood ang mga kwentong Emma Kay na nagbigay inspirasyon at nagpadama sa atin ng iba't ibang emosyon. Ito ang Ang Buena Man. Alam mo na mas nilalagay mo sa iyo sa pangalan. Hindi mo tabi na wala akong lagay sa tabi mo, Ani. Alam mo itong kulit ko para protektahan ang mga Pilipino na kaya ko protektahan. Ang may nahanap yung tatay. Nag-criminal red. Gagawin ko lahat para sa pagpapagod ko ngayon. Dami-dami naman ang problema, dahil ka pa. Inaanak ko ang ganito, kaya mas nahihirap tayo. May mabigat ang pamilya natin. MMK will book from the vault next Saturday, 8:30 p.m. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair follicularity for 10 times less hair fall. Pantene. Good day for a day. Bad day for a day. Makadandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and condition from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Ensure growth with Strength Pro. HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Sulit ba ang hanap? Mag-Iki Pants. Di kailangan palit ang palit dahil may super absorbent core. Clean dry si baby. Sa presyong abot kaya. Mag-Iki Pants. Ikaw na! Mission accomplished. Gold. Nasa ako na. New Golden Chicken Curry Filet. Flavorful curry sarap for all. Sulit puso. 99 pesos lang. For excellence in kids cough relief, expel. Excellent magawas ng phlegm with bacteria bago lumapit sa lungs. Excellent in expelling phlegm. Excellent in taste. And most either prescribed Brandon Amboxol. Cough with phlegm, ilabas mo yan with expel. Excellent mag-expel. Dito kayo nakukita. Kahit nagpasaya sa kayo dahil, marami ka pang gusto gawin sa buhay. Pero nahilang ang gagawin mo. Mag-Berda, Adult Plus na, doble tingin katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay.
pancit canton. Ang bango! Ang sarap! Kakain na yan! Magiging pancit canton. Sa Rapides. Mahal ang mga gamot. Ba't ang mura? Baka hindi magaling yan. Ang mahalaga po, alam niyo, dapat gawa ng experts, tested and certified, at pioneer sa genetics. Magapa sa bulsa, siguraduhin ang quality. Dapat PGP Genetics. Kinami ng hair? Kaya yan with just a finger comb, thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract, hair so smooth that you can just finger comb. Good morning! Ang pico naman, nagtapsalat kasi. Sarap all the way from bottom to top. May Inner Vivo Vitamin B2 na. Tulong para Vivo sa store. Try ko nga. Tapsalat. Your morning Inner Vivo snack. Naku, yung pang-interview ko. Nabusog pa na nilaw. May bago para dyan. Mind Expert Clean Liquid. May 3 times na gustinis na kitang-kita. Ang puti. Congratulations. Dapat malinis, dapat tayo. Milo Morning Champs. More and more of challenges sa school. Kaya more and more dapat ang energy. Mag Milo Morning. Milo is clinically proven to help sustain energy. More and more wins with Milo Morning every day. Your playground? Now online. Epicate has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. My ever best decision in life, without a question, is building a home together. This ever best moment is made
Sige, simple sa kanya. Tawag sa ikot. Sa 15 minutes break lang. Wala sa iyo. Sige na. Simple sa kanya. Namin ang head. Kaya yan, with just a bigger goal, takes a whole lot of naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Sabi ni Doc, aping. Sabi ni Doc, sneakerly. Sabi ni Doc, dahil ang immune system, immune grow, full na para pa rin 100% immunity. Magtiwala sa grow, sabi ni Doc, immune grow. Hindi na yan. Promote a Similac can school faster learning. Similac can school with added ganglion science supports faster brain connections for faster learning. Instant carbonara, ready in 3 minutes. Kung walang pasta, ihalo ang sauce, spray ka ng toppings. Ta-da! Delicious chicken pasta. 16 pesos lang. May wow pasta, instant spaghetti at carbonara ready in 3 minutes. Ang tagal ng sipon kapag kailangan mo ng immunity. Yung best ever meal sex plus work and with zinc. Pinapalakas ang immunity laban sa sipon virus. Mas bilis galing. Meal sex plus work. Hindi na yan. Ano to? New Nescafe Creamy White. Sabi sa akin ito. Kasi leveled up ang creaminess. Sarap ng Nescafe at more creaminess from Nestle Milk. Ito na. Ang new Nescafe Creamy White. Level up na. Tinuloy na labas sa detergent mo? Baka may maiiwan pang germs. Ang Sunrocks Color Safe. Expert na tayo ng up to 95% germs na di kaya ng detergent lang. Ma'am Jean, good evening. Naku po, ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwalaan ko. Bye, Jessica for Kids. Hindi na yan. With aging, nagkaka-muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink and sure growth with strength. Bye kami Ma'am Rose dito sa anak ni Ma'am. Cycle of strength. Ano Ma'am Jean? Promise me, hindi ka mabibitin. With that ABA, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options. Nag-buy kayo? Nag-buy kayo sa ano? Hindi ko maintindihan Ma'am Jean. Sobrang sakit. Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. Good care. Diyan kayo sa bahay sa anak ni Mami ngayon? Flanax deals with the real cause of pain. Good care. Sobrang sakit. From Tyson. Ha, katakilid ng isa. Ito hindi siya magtugay. Kumaded na rin violet ko. Your playground, now online. FBP has over 1,000
secure and fast savings. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet88.ph. Kami Mayor, kaya dati ka ng pamumuno ng mga ginagawa dito. Iani mo na, pinakatatumapan ko. Gagaya nyo. Kaya naman, kasi kung sa pagdala mga kausan ko. Ay, thank you, Lord. Hindi naman talaga ako magtataka kung bakit nakuha ni Pangulo yung loob ng mga tao dito eh. Alam niyo yung pinagdadaanan ng mga mahihirap siya nagbibigay sa kanila ng pag-asa. Madre, hindi kaya niyo po sa ako sa hirap. Kaya alam ko po pinagdadaan niyo sa araw-araw. Huwag mo kayo mag-alala. Kung papalarin ko ako, pinapangako ko sa inyo. Tutulungan ko kayo. Pero hindi basta-basta magpapatalo mga girero. Matuloy sila maglaro. Hindi gawin nilang lahat para manatili lang sa pwesto. Alam ko yung mabay. Kaya pinapangako ko. Mananalo tayo. Dahil kapag nanalo tayo, lahat ng mga ginawa nila, kaya ayusin natin. Magtutulong-tulong tayo para magkaroon ng pagbabago sa buhay nila. Mission. Alam mo nga pala si Erika. Andito na kami, Mayor, kung nasaan si Erika. Hindi mo sa akin ang anak ko ng ligtas. Of course, Mayor. Of course. At para na rin makabawi sa kapagpakan namin sa meeting Avance, ibibigay ko sa iyo ang pangkay ng kapatid ni Tanggol na si Santino. Gawin mo yan tama. Ibibigay ko sa iyo ang pera mo. Okay, Mayor? Yes. Tatanong ko sana, meron bang nag-check in dito mga bata pa, isang lalaki at isang babae? Yung babae, ayan, siyang buhok, ganda. Yung lalaki, kasi master siya. Yung siyang buhok, pogi rin, moreno. Pasensya na po, pero wala. Wala ka. Dito po sa closet ko. 306. Pakilabas na ang kamay. Pakilabas na dito. Yan. Yan. Huwag mo galawin yan, ha? Ang dami. Kailangan makuha natin si Erika ng buhay. Ayun ang bahala kay Santino. Pero bilhin nyo, hindi na siya sisikatan ng araw. Kaya tayo. Ibutan natin yung hotel para hindi na makatakas ang Santino na yan. Hindi ko na alam kung sino ang sumupapatay sa akin. Kung ang mga ginagawa ba? Tingnan mo yung mukha niya. Hindi ko makakalimutan ang ginawa mo. Sisiguraduhin ko na mas malala para publikuhin ko. Pagkakas dito. Ano na papatay ka? Huwag ako di ko si Santino. Kung makikita ko ang lahat na sinasabi nila, hindi kaya ako ang nakakapin ko. At ginagamit nila ito laban sa akin. Kinakailangan ko mailigtas sa kapatid ko. Ayoko mangyari sa kanyang nangyari kay David. Hindi ko nakakayanin
Easy. Galing mo sabi ng mga tito, kung hindi dadalhin ko sa'yo ang nanay mong bangkay. Kapag may nagyari ko sa mga kayo natin, papatayin kita pa kayo natin mo. Sa gira ng makamangkaan ko. Mababahala. Kaya pula at itanggol sa isang pangalaman.
Digest. Hindi na yan. Ready to enjoy more chicken choice moments? Try the new chicken joy perfect mix. May bago pa rin dyan. Kahit expert yung liquid. May 3 times the gustinis, nakita. Ang puti. Dapat malinis, dapat tight. With aging, nagkakamuscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Ensure growth with strength growth. HMB and YAG. Now build a cycle of strength. Promise me, hindi ka mabibitin. With that ABA, hindi ka mabibitin sa laro. Mas secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte ito. BetPayment.ph. Dito ko lang. Sino naman ilagay ko yung sa mesa ko? Wala yun. Sabi ko nakita yun. Dito kaya yun. Dito ko lang nilagay yun. Aray, Walang alam. ayos ka lang. Gusto mo ulitin natin eh. Hindi. Ba't ka nandito ka? Ano pa? Para sa'yo. Para sa akin. Yung tanghalian mo. Eh, di ba dito ka madaling kumakain? Oo nga pala. Kain na. Sige ka. Kahit tayo. Ikaw na lang, sige. Oo. Ano? Ano ba nangyayari dito? Ba't ang gulo? Eh kasi, may nawawala kasi akong akimat. Nakuha ko yung medical mission ako sa mga kukuha. Pagpapatuloy ko sa mga kukuha. Yung sentimental value sa akin. Eh, dito ko lang nilagay. Biglang nawala. Nasaan na kaya yun? Lahat ang nawawala. Lumalabas din oras na kailangan. Kain na. Nurse Polly, I expect you to be professional. Gaano man ka-effort yung isa, ano ba yung mga action figures yun? Eh, pasyente ka yun. Sorry po, ma'am. Sorry. Baka nakakalimutan mo kung ano yung kondisyon ni Junjun, kaya nakakalit. Ma'am, automatic syndrome. Control-elevated, extreme na pagbabago sa mood or emotions, energy level, or activity level. At yung kaso ni Junjun, kapag may manic episode siya, hindi
Hindi sila. Nakakuha pa ako. Tapos, dito ba ito sa hospital? Pero ang bilis ka, di ba? Hindi na ako na ulit. Mabilis ka? Pwede na. Pwede na. I run 100 meters in 10 seconds. Kaya kayo 9 seconds. Atid ka ba? Ano na kailangan? Ayos ko sa'yo. Confident. Kung gusto mo, bakit? Hindi natin i-test. Para sa akin sa'yo. May mga kwentong sadyang hindi makakalimutan. Mga istoryang masarap balik-balikan pagod sa puso dahil ito. Kaya simula ngayong Agosto, muling mapapanood ang mga kwentong MK na nagbigay inspirasyon at nagpadala sa atin ng iba't ibang emosyon. Ito ang Buena Man. Alam mo, ano mas nilalagay mo sa iyo sa paan? Hindi ko talista ito wala akong lagi sa tabi mo, ani. Pero may tungkulin ko para protektahan lahat ng mga Pilipino na kaya protektahan. Gagawin ko lahat-lahat para sa iyo. That's why kahit mas Christy. Pero kaya na, ayaw na daw. Mas Christy, mas Maria, may parents, our great. Hindi mo siya, ayaw. With aging, nagkakamuscle decay, which leads to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Ensure growth with strength growth with HMB-NY Diane, just a finger comb, thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. Bridge 345, ang gatas na may tripping lakas. Tuwing sa tray lakas, full lakas, at immunity lakas. Araw-araw may sarap ang tripping lakas ng Bridge 345. 750 lang per glass. Sulit! Malakas pa ang resistensya mo? Mag-Centrum Advance. May triple immunity protection. Tulong para malakas ang resistensya at buong katawan. Mag-Centrum Advance. The epic search is over. Go. Nasa ako na. Golden chicken curry filet. Oh my God. Ang sarap. Soup. 99 pesos lang. Champions, 9 pesos ang per sachet, 25% more ang laman, may milk, egg, and vitamins and minerals. Tulong para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champions, energy for the body, energy for the brain. Sabi ni Doc, healthy eating. Sabi ni Doc, sleep early. Sabi nito, unahin ang immune system. Immune Pro. Tulong para balikan ng percent immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi nito, Immune Pro. Hindi na yan. Bored. Bring out your fun side with Yappers. All out flavor. Let's go. For all out fun. Bring out the fun with Yappers. Hey guys, I'm here with Kate and Bear. Ba't kami nga kasi
Birch 345. Ang gatas na may tripling lakas. Tuloy sa may lakas, ang lakas, at hindi lakas. Araw-araw ng sarap at tripling lakas ng Birch 345. 750 lang per glass. Sulit. Try Palmolive Naturals. Pang-puso, hindi Palmolive. Pang-araw, Palmolive pa rin. With 100% natural coconut cream. May long-lasting bango. Para ang buhok, hindi maganda. Ako maganda. New Great Taste Light. Mas creamy at
Kasi na kayo sa katotohanan. We should all be living our truths. Nakikita ko sa mga mata. Gusto mo rin ako. When you stop being a hypocrite. Nag-ibig ka because he let himself have fun. Lagi ka. Lagi kang ganito. Dahil palagi ka gumagawa ng ikakagalit ko. That means I have an effect on you. Tapos na po siya. Feeling na, pwede ba para magpakasaya? Let's go have some fun. Ang programa nito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari mong masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ayun, tumawag ka. Basta mamaya susulitin kita. Kasi akin ka na. Diba? Masirik eh. Akin lang siya sa buhay. Of course, yes. Si Mama po ba yun? Wala rin na hindi ko nakikilala kung sino ito. Paano kaya ibang pictures ng Mama? Nagkaroon mo rin ba? Sa mga years, malaking kalatalat ko sa akin ang tumulong sa iyo. Kaya kung may na pa kayong gusto pagawa sa akin, sabi lang kayo ni Tay. So, Naman. I'm looking for this lady. Sa Santa Cruz. Ah, si Ceci! Alam mo ba kung saan siya nalipat? Hindi! Sobrang nagmamaray niya. Palagay ko, nadamit niya sa stand niya sa amin ha.
home.